بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلوات والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، كيف حالكن؟ كمستا كيو؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله. Bago tayo magsimula sa ating bagong pag-aaralan ngayon, ay magdudua muna tayo at magbabasa sa atin si Hafiza. Aywa, Hafiza, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ما شاء الله. Amin. Okay, mga bata, ngayong araw ay pag-aaralan natin ang ismul mufrad, al-musanna, wal-jam'i taksir, ma'as-sifa. Ang ibig sabihin nito, mga pangalan na pang-isahan, pang-dalawahan, at pang-maramihan na may kasamang pang-uri. Intindihan nyo ba? Opo. Handa na ba kayong matuto? Opo. Alhamdulillah. Masaya ba kayo? Bakit parang serious kayo masyado dyan? Opo. Okay, mashallah. Okay, ngayon babasahin natin ang i'lam o alamin. Ang module na ito ay ginawa upang matulungan kang maintindihan ang wikang Arabic at matuto ng mga bagong bokabularyo sa wikang ito. Pagkatapos mong basahin ang module na ito, inaasahang magagamit mo ang iba't ibang anyo ng pangalan na may kasamang pang-uri. Handa na ba kayong matuto? Opo. Alhamdulillah. Okay, bago tayo magsimula, mag-quiz muna tayo ha. Susubukin muna natin ang inyong kaalaman. Okay, basahin mo, Arij. Mabasa ba ninyo? Hindi po. Mabasa namin. O, sige, Ranya, basahin mo. Bismillah. Yang una. Opo. Unan ang patlang ng tamang sagot. Piliin lamang sa loob ng panaklog ang wastong sagot. Mufradun, musanna, jam o taksir. Ano nga ulit yung mufrad? Ano nga ulit yung mufrad? Pang-isahan, pang-dalawa. Ang mufrad ay pang? Sahan. Okay, mashallah. Yung musanna? Pang-dalawa. Mashallah. Yung jam at taksir? Pang-tatluhan o pang-ramihan. Very good, mashallah. Okay, number one. Rania, sagutan mo. Basahin mo muna. Maktabatun.
Okay, wait lang. Sasabihin niyo yung kalimat, tapos ibibigay niyo sa akin ang kahulugan niya, okay? Opo. Okay, number one, Rania, ulitin mo. Maktabatun, library. Maktaban, maktabani. Maktab, maktaba, maktabatun. Ano ulit yung maktabani? Rania, anong ibig sabihin niya? Library. Yung maktabani? Ang maktabatun ay library. Ilan ba yung library dyan? Sa maktabatun? Isa lang po. Isa lang, masya Allah. Sa maktabani, Rania, ilan ang library dyan? Ilan ang tinutuko dyan na library? Dalawang library. Dalawa. Very good. Mashallah. Ngayon, dyan sa blanco, kukuha tayo ng sagot dyan sa may panaklong. Yung naka-close, open parenthesis. Okay. Ano ba yung choices dyan? Basahin mo, Rania. Maktabatun. Maktabun. Maktabun. Very good. So, sa tingin mo, ano dyan ang jam'u taksir? Yung pangmaramihan. Ano dyan, Rania? Maktabatun. Tama ba si Rania? Opo. Masya Allah. Okay, number two tayo. Utrudja. Basahin mo ang number two. Tafadali. Rajulun. Anong ibig sabihin ng rajulun? Masya Allah. Lalaki o binata. Ay, masya Allah. Very good. Pagkatapos, ano ang sunod? Ang rajulun ba dyan? Utrudya, pang-isahan, pang-dalawahan, o pang-maramihan? Pang-isahan? Very good, Masha Allah. Okay, ano naman ang kanyang musanna? Pipili, dahil blanco siya, pipili ka ng sagot sa nakapanaklong. Yung naka-close and open parenthesis. Diyan yung sagot. Ano yung sagot mo diyan? Rajulani. Very good. Masya Allah. Next, jamut taksir. Anong isasagot mo? Basahin mo. Rajulun. Rajulun ba yan? So, jamut taksir. Ano? Jalun. Masya Allah. Tinuruan mo ba Rania? Wala. Okay, proceed tayo. Number three. Arij, sagutin mo. Ay, wait lang. Utrudya, yung kanina, rajulun ay pang-isahan. So, yung rajulani, ilan ang tinutukoy doon? Dalawa. Masya Allah. Sa rijalun, ilan naman ang tinutukoy doon, utrudya? Tatlo. Very good. Masya Allah, ang gagaling naman. Okay, ngayon si Arij. Number 3, Arij, anong isagot mo dyan? Olam. Ano? Talibon. Anong ibig sabihin ng talibon? Estudyante. Masya Allah. Lalaki ba or babae? Estudyanteng lalaki or estudyanteng babae? Kahit ano? Babae. Ang babae, may palatandaan kayong makikita na ta marbuta. May ta marbuta ba dyan, Arij? Opo. Saan? Sa last. Sa last? Sa, anong sagot mo kanina dyan, Arij? Talibun or talibatun? Talibun. So, sa sagot mo, may ta marbuta, wala?
Aridge? Wala po. Oh, very good. So, ang tinutukoy mo na talibon dyan, babae o lalaki? Lalaki. Masha Allah, very good. So, ano naman ang musanna ng talibon? Ulitin mo. Polibani. Ulitin, basahin mong mabuti. Polibani. Very good. Polibani. Polibani. Ilan ba ang tinutukoy na estudyante dyan, Aridge? Pangkadalawahan. Dalawang? Estudyante. Very good. Next, ano yung jamu taksir niya? Tulabun. Masha Allah. Okay, next naman, si Hafiza. Number 4. Basahin mo, Hafiza. Kitabun. Masha Allah. Anong ibig sabihin ng kitabun? Libro. Libro. Ilang libro yan, Hafiza? Isa. Masha Allah. Isa. Ano naman ang kanyang musanna? Talibani. Kay baba. Ano? Ano yun? Ano yun, Hafiza? Kitabani. Ha? Kitabani. Kitabani, Masha Allah. Anong ibig sabihin nun? Libro. Ano yung libro? Ilan yung dami ng libro? Dalawa. Oh, very good, Masha Allah. Next, Hafiza. Palabo. Tubon. Ano? Tubon. Inaantok ba kayo, Aridge? Hindi. Kutubon. Anong ibig sabihin ng kutubon? Kitab. Ilang kitab ang tinutukoy libro. Dyan? Ilan ang kitab? Ilan ang libro na tinutukoy dyan, Hafiza? Tatlo. Masha Allah. Okay, very good. So, sa number 5, kayong apat ang sasagot, ha? Kasi absent yung classmate ninyo na si Isra. Okay? Number 5, basahin nyo. Bismillah. Sajaratun. Sajaratun. Anong ibig sabihin ng sajaratun? Uno. Masha Allah. So, ano ang kanyang musanna? Sajarani. Asjarun. Sajarani. Asjarun. Ito, yung musanna niya. Sajarani. Sajaratun. Meron ba siyang ta marbuta? Meron. So, kapag pang babae, ang kanyang musanna ay pang babae din. So, ano dapat ang isasagot dyan? Sajarani. Tingnan nyo. Kung ilan ang harf ng mufrad. Sajaratani. Apat. Okay. Apat. Sa binasa nyo na sajarani, ilan ba yung harf dyan? Tama ba? Lima. Kasi diba idadagdag natin si Alif at saka si Nun. So kung wala dyan si Alif at saka si Nun, ilan lang ang harf na dinagdag ay na nandyan? Apat.
Three of tulo lang. Oh, tatlo lang, di ba? So ano dapat ang sagot? Sajaratuni. Basahin ng mabuti. Sajirani. Sajirani. Sajaratuni. Hindi nyo ba nakikita ng maayos dyan? Hindi. Sajirani. Ang tamang sagot ay sajaratani. Okay, naintindihan? Opo. Okay. Huwag niyang kakalimutan, ha? Next. Di ba nung nakaraan ay may nakuha, napag-aralan natin kung paano tayo magsulat? Okay ka lang, Hafiza? Opo. Magsulat ng kalimat na magkakahiwalay-hiwalay ang mga letra at paano natin ito buuin, di ba? Naalala niyo? Opo. Okay, ngayon naman, para ma-review lang tayo, imamatch ninyo ang mga numbers sa mga letters na ito kung saan dyan ang spelling niya kapag magkarugtong ang mga harf, mga huruf ng isang kalima. Okay, handa na kayo? Opo. Okay, number one, basahin muna natin hanggang five. Number one? Kutubon. Kutubon. Sabay-sabay? Kutubon. Very good. Number two? Bayton. Number three? Hakbitin. Number four? Alamon. Number five? Waladun. Mashallah, very good. So, bago natin sila ipares sa mga letters, bibigyan muna natin ng kahulugan ang mga kalimat na binasa ninyo. Number one, ano ulit? Kutubon. Anong ibig sabihin ng kutubon? Libro? Kutubon, yes. Mga libro, mashallah. Pero kutubon ang nakalagay dito, Arizo. Ano ba siya? Musanna, jama, or mufrad? Mufrad. Mufrad? Opo. Sigurado? Tingnan natin sa itaas. Kitabun. Kitabani. Kutubun. So, ano ang kutubun? Mga ano? Anong sagot? Libro. Mga libro. Masha Allah. Very good. Huwag niyong kakalimutan, ha. Ang kutubon ay mga... Libro. Libro. Very good. Next, number two. Anong kalima yan? Bayton. Anong ibig sabihin ng bayton? Bayton. Bahay. Very good. Number three. Hakibaton. Anong ibig sabihin ng hakibaton? Nilalagyan ng mga gamit na mga notebook, mga lapis. Ano yun? Very good, mashallah. Huwag niyong kakalimutan yung mga kalimats na nakuha ninyo, ha? Opo. Okay, next. Kailemon. Kailemon. Bolpen. Very good. Bolpen. Mashallah. Bolpen. Okay, next. Waladun.
Wala dun. Batang lalaki. Batang lalaki. Very good, mashallah. So, number batang one, sino ang a-answer nito na ano yung pagkasulat ng kalima na ito sa magkadikit-dikit na pagkasulat? Okay? Okay, Rania. Anong letter ang partner ng number one? Letter C. Masha Allah, very good. Utrudja, yung number two, ano ang letter na kapares niya? Match sa kanya. Anong letter? D. Saan? Number two? D. Anong sagot mo? Letter D? Oo. Very good, mashallah. So, lahat ng nakasagot ngayon, may premyo sa akin ha. Bibigyan ko ng 5 star. Gusto nyo ba ng 5 star? Ipapadala ko dyan. Insha'Allah, okay? Okay, next. Number 3. Opo. Hafiza? Ako'y baton. Ano ang letter na partner ang ng... A. A na apple. Okay, next. Aridge? Oh, A. Very good. Tama si Hafiza. Tama kayong tatlo. Ngayon, si Aridge naman. Palabon. Mashallah, very good. So ngayon, ang natitira na lang ay number 5. Anong letter si number 5? Letter B. Mashallah, very good. B. Okay, next. B. Basahin natin, babasahin ko muna tapos uulitin ninyo, okay? Opo. Okay. Kitabun jadidun. Isang bagong aklat. Kitabani jadidani. Dalawang bagong aklat. Kutubun jadidatun. Maraming bagong aklat. Okay, kayo naman. Kitabun. Kitabun jadidun, isang bagong aklat. Kitabani jadidani, dalawang bagong aklat. Kutubun jadidatun, maraming bagong aklat. Okay, mashallah. So sa binasa ninyo, ano ba ang napansin nyo sa bawat pangungusap or salita na binasa niyo? May napansin ba kayo? Wala. Wala kayong napansin? Wala. Sige, pagmasdan niyo mabuti. Meron na po kay Aridge. Ano yung napansin mo, Aridge? Ang makakasagot ay mayroong premyo sa akin. Ang kitabon jadi doon ay isang bagong aklat. Ano pang napansin niyo sa mga salita? Ako na naman. Ano pang mga napansin niyo? Kutubon. Ako po. May god. Ako po. Ako na bang sasagot? Akin na tong prize na ibibigay ko. Akala ng tao bagay hayop at iba pa. Iba pang Islam. Ano? At ang katangian ay sipan. At okay. Iba pang Islam. Akala ng tao bagay hayop. Ano, sinong sasagot? Dapat isa lang ang sasagot para sa kanya na to ang premyo, color green. Ako! Okay. Ako po! Hoy, balag
Ako! Ako po. Ako! Okay, Aridge. Anong sagot, Aridge? Kung pangalan ng tao, bagay at hayop, at iba pa ay ang tinatawag na isem. Okay, mashallah. Ang katangian ang sa Arabic niya ay sifat. Okay, mashallah. Pero ang gusto ko sanang maintindihan niyo dito, yung isem halimbawa ang ako. Okay, Uturudya, okay, sige. May sagot ka din? Ako. Ano 'yun, Uturudya? Ay Hafiza, sorry. Ang pangalan ng tao, bagay, hayop. Okay, ako na lang magsasalita. Opo. Okay. Ang ibig kong sabihin dito sa binasa natin, 'di ba napansin ninyo na kapag ang isem ay pang-isahan, ang kanyang sifat ay pang dalawahan. 'Yun ba ang napansin mo, Hafiza? Di. O ano? Pag pang-isahan ang isem, ang kanyang sifat ay pang pang-isa? Oo, mashallah, very good. So, kapag pang-dalawahan ang isem na tinutukoy, ang kanyang sifat ay pang? Dalawahan. Mashallah, very good. Halimbawa naman, kung pang-maramihan yung isem? Pang-tatlo. Pang-tatlo or? Pang-maramihan. Mashallah, very good. Huwag niyong kakalimutan yan, ha? Opo. Okay, very good. Sige, mamaya nyo makukuha sa akin ang prize ninyo dahil magaling kayong sumagot. Ngayon, babasahin ko ito sa inyo. Ang wikang Arabic ay naiiba sa ibang lingwahe sapagkat ito ay hindi lamang nagtutukoy sa pang-isahan or singular at pang-maramihan, plural. Bagkos, nagtutukoy ang Arabic sa tatlong magkakaibang uri ng pangtukoy sa bagay or tao or iba pa or kahit ano pa doon. Halimbawa, pangalan ng tao, bagay, hayop, pangyayari na isem sila. Okay? Ito ang mga sumusunod. Number 1, al-mufrad. Tinutukoy nito ang isang bagay or tao. Or pang-isahan. Ang tinutukoy ng mufrad ay yung pang-isahan. Ang musanna naman, tinutukoy nito ang pang-dalawahan. At ang jama, al-jama'u. Higit sa dalawang maraming otak. Okay, mashallah, very good. Yun ang tinutukoy niya, di ba? Higit sa dalawa, tatlo or marami pa ang tinutukoy ng al-jam. Okay, sa kabilang dako naman, may pagkakahintulad din ang Arabic sa ibang lingwahe tulad ng paggamit ng panguri or adjective na tinatawag sa wikang Arabic na sifat. Kagaya ng sinabi kanina ni Aridge, na ang isem tumutukoy sa pangalan ng tao, hayop, bagay, o pangyayari, at ang sifat naman ay tumutukoy sa panguri o katangian ng isang bagay, hayop, tao, lugar, or lugar. Kahit ano na isem. Okay? Diba po? Okay, makikita sa mga sumusunod na pangungusap ang isang guhit na tumutukoy sa mufrad, musanna at jama. At makikita naman ang dalawang guhit na tumutukoy sa sifat. Okay, basahin natin ha. Mufrad. Sino magbabasa dyan? Makita nyo ba? Okay, Hafiza.
Number one? Oo. Mufrajot. Yunadifut talibu haqibatuhul haqibatuhul jamila. Ang ibig sabihin, basahin mong ibig sabihin na Fiza. Nililinis ng estudyante ang kanyang bag na maganda. Masha Allah. Okay, number two. Ang tinutukoy sa mufrad dito ay pang-isahan, di ba? Sa number one, sa mufrad. Ilan ba ang estudyante dyan? Dalawa. Talibu. Dalawa ba ang estudyante? Opo. Sa talibu. Ikaw, Rania, sa tingin mo ba dalawa ang estudyante dyan? Utrudya? Hindi. Okay, ilan ang estudyante na tinutukoy dyan, Rania? Isa. Masha Allah, very good. Isa lang. Diba, talibo? Isang estudyante lang ang tinutukoy dyan. So, ang sifat niya ay, ilan ang tinutukoy pag isa lang ang estudyante? Isa. Masha Allah, isa din. Isa. Kasi kapag isa ang isim, isa lang din ang? Sifat. Masha Allah, very good. Okay, number two tayo sa musanna. Ra'aytu talibaini tawilaini. Basahin mong ibig sabihin, Arij. Nakakita ako ng dalawang estudyanteng matatangkad. Okay, ilan ang tinutukoy dyan na estudyante, Arij? Dalawa. Masha Allah. So, ang katangian nila ay ilan sila? Dalawa. Dalawa din. Dalawa na matatangkad na estudyante. Masha Allah. Okay, number three. So, jama tayo. Basahin ko ha ang Arabic. Marartu bitulabi kathiratun. Utrudya, basahin mong ibig sabihin. Number three? Yes po. Napadaan ako sa maraming estudyante. Masha Allah. So, ilan ang tinutukoy dyan na estudyante o trudya? Tatlo. Tatlo or? Dalawa. Marami. Marami. Ay, very good. Diba, nandiyan na sa ibig sabihin niya o true dyan, napadaan ako sa maraming estudyante. Okay, Masha Allah. So ngayon, sa pagyamanin tayo ha, babasahin ko ang panuto at sasagutin ninyo. Basahin at unawain ang pangungusap. Ilagay ang tama sa patlang kung ang sinasabi ay tama at isulat ang mali kung ang isinasaad ay hindi tama. Okay, number one, ang mufrad, sasagot nito si Arij, ang mufrad ay nagtutukoy sa pang-isahang anyo, bagay o tao. Tama o mali, Arij? Tama. Masha Allah. Okay, number two, Hafiza, ang musanna naman ay nagtutukoy sa pangdalawahang anyo, bagay o tao. Tama. Masha Allah. Utrudya, ang jama naman ay nagtutukoy sa higit pa sa dalawang anyo. Ibig sabihin, tumutukoy daw ang jama sa pangtatluhan o pangmaramihan. Tama ba yun or mali? Tama. Masha Allah. Okay, Rania. Ang sifa ay tumutukoy sa kilos o gawa ng isang tao. Tama. Tama ba? Mali. Mali. Ano ang tinutukoy ng sifa?
ang katangian. Very good. So, mali ang sagot sa number 4. Okay, number 5. Ang mufrad. Sasagutin ninyong apat ha, kasi absent ang classmate ninyo na si Muiz. Tsaka si Isra. Ang mufrad, musanna at jama ay maaaring gamitin sa panglalaki at pangbabae. Tama? Tama. Okay, very good. Masha Allah. Okay, ngayon, dito naman tayo sa isa-isip. So, sa araling ito, nalaman ko na ang wikang Arabic ay... Okay, basahin mo daw to, Arij. Sa araling ito, nalaman ko na ang wikang Arabic ay mayroong anyo na pang-isahan na tinatawag na... Anong sagot mo, pang-isahan? Anong sagot, Arij? Mufrad. Masha Allah. Sunod, Afiza, ituloy mo yung binabasa ni Arij. Pangdalawahan o ano yung pangdalawahan sa Arabic? Ang mufrad ay pang-isahan. So, ang pangdalawahan ano? Ano? Ano yun, Hafiza? Masha Allah, very good. O, si Rania at saka si Utrudya naman ang sasagot. Ay, apat pala na tanong yan. So, si Utrudya muna. So, ang blank at ang pangmaramihan ay... Ano ang tawag sa pangmaramihan, Utrudya? Mufrad. Mufrad? Hmm? Diba sabi ni Arij, ang pangisahan ay mufrad. Ang sabi ni Hafiza, ang pangdalawahan ay musanna. Ano naman ang pangmaramihan? Musanan? Anong musanan? Okay, Arij, ano? Jama! Okay, very good. Huwag kakalimutan yung Utrudya, ha? Ang tumutukoy sa pangmaramihan ay? Jama! Jama! Very good. So, kasama din ang panguri. Ano bang ibig sabihin ng panguri sa Arabic? Ano ang panguri sa Arabic, Rania? Inaantok si Rania. Rania, ano ang panguri sa Arabic? Sinong tutulong kay Rania sa pagsagot? Parang nakalimutan ni Rania kasi ano, inaantok siya. Ano ang panguri sa Arabic? Ang panguri ay Oh, Masha Allah, very good. Si Arij lang bang nag-study sa inyo? Nakikinig sa akin? Nakikinig ba kayo? Opo. Okay. Alhamdulillah. So ngayon, gagawa tayo ng May dala ba kayong papel dyan? Wala. Ah, wala. Ah, sige. Answer na lang tayo direct. Isulat ang tamang sagot sa sagutang papel, pero wala kayong sagutang papel, so sasabihin nyo na lang sa akin ang inyong mga sagot. Okay? Opo. Kung ang tinutukoy sa sumusunod na mga pangungusap ay mufrad, musanna, o jama. So, pag sa tingin ninyo pang mufrad siya, ang isasagot nyo ay mufrad. Pag musanna naman, ang isasagot nyo ay musanna. At kapag pangmaramihan,
Ang isasagot nyo ay jama. Okay, number one. Lanyay nutrudya. Bakit, ano, anong nangyari sa inyo dyan? Gusto nyo pa bang matuto? Opo. Okay. Number one. Kay Arij. Ang bata ay mabait. Al-waladu tayyibul khuluq. Mufrad. Okay, mashallah. Tama si Arij. Okay, number two. Hafiza. Ang dalawang upuan ay sira. Al-kursiyani maksurani. Mashallah, very good din. Utrudya. Maraming bahay ang nasunog. Iktafarat buyutun kasiratun. Kaya ba? Utrudya? Okay, Arij in Hafiza, sabay kayong sasagot. Jama! Okay, very good. Okay, ngayon na lang, ito na lang yung kay Utrudya. Kumain si Ahmad ng dalawang tinapay. Akala Ahmad khubzain. Ano ang sagot, Utrudya? What? Ano? Ulitin mo, hindi ko narinig ang boses mo. Ulitin mo daw, Utrudya. Tama yung sagot mo, pero ulitin mo lang. Musanna? Musanna. Musanna. Ulitin mo. Musanna. Very good, mashallah. Okay, ang panghuli ay si Rania. Basahin ko Rania, ha? O gusto mo ikaw magbasa? Pabasahin ko sa'yo, Rania. Oo. Okay. Pinalabas ng guro ang tatlong estudyante. Akarajal mudarrisu taliba talib. Ano? Mufrad. Ang tatlong estudyante. Anong sagot mo? Jama. Okay, very good. Kasi tatlo ang tinutukoy dito na estudyante. Huwag niyong kakalimutan, ha? Ang mufrad, ang tinutukoy niya ay? Pang-isahan. Ang musanna, ilan ang tinutukoy? Dalawa. Mashallah. Ang jama? Pang-tatlo, pang-isahan. Okay, mashallah, very good. Marami na kayong prize sa akin. Okay, dito tayo sa tayahin. Panuto, piliin ang tamang sagot at isulat sa sagutang papel. Wala na naman kayong papel dyan, so direct na lang tayo mag-answer, okay? Opo. Okay. Opo. Ito ay tumutok. Number one, si Arij mo nang unang sasagot. Number one, ito ay tumutukoy sa bagay ay ito ay tumutukoy sa bagay pang-isahan. Bakit ganito ang tanong? So ibig sabihin, Arij, tumutukoy siya sa pang-isahan. Ano siya? A, sifa, B, mufrad, C, musanna, or D, jam ut taksir. Huwag maingay, ha. Mashallah, very good. Ang pang-isahan ay mufrad. Okay, wag niyo tuturuan ang kasama niyo, ha, para matuto din silang sumagot. Kahit mali, okay lang, basta sumasagot kayo, okay? Opo. Okay, very good. Okay, si Rania, ang sifa ay ginagamit sa A, pang-uri, B, pang-isahan, C, pang-dalawahan, or D, pang-maramihan. C. Ano yung C? Pang-dalawahan.
Ang sifa ba ginagamit lang sa pangdalawahan ran niya? Tama ba 'yon? Pangramihan. Tama ba yung sagot ni Rania? Mali po! Saan ginagamit ang sifa? Panguri. Panguri. Pagbibigay ng kanya, yun ang panguri sa kanyang katangian, di ba? Nakalimutan ni Rania. Siguro gutom si Rania. Gutom ka ba, Rania? Hindi. Okay, hindi. So, dapat makinig kayo sa question bago magsagot, ha? Okay, si Utrudia naman. Ang jamo taksir ay tumutukoy sa bagay na A. Ang jama daw ba dyan, Utrudia, tumutukoy sa A. Pang-isahan, B. Pang-dalawahan, or C. Pang-maramihan, D. Wala sa nabanggit. Pang-ramihan? Masha Allah, very good. Okay, number 4. Hafiza? Ang kitabun jadidun ay halimbawa ng A. As-sifa, B. Mufrad, C. Musanna, or D. Jamut taksir. A. Sifatun. Sifat? Oh. Pero sifat siya na pang? Medyo nakakalito din ang question. Taksir! Ang kitabun jadidun ay pang? Pang-isahan, dalawahan, tatluhan. Ay, pang-maramihan. Na halimbawa ng kitabun jadidun. Pang-karamihan. Ha? Ang isang libro ay bago. Ang isang aklat ay bago. Diba, binasa natin kanina? So, ano yon? Pang-maramihan, pang-dalawahan, pang-isahan, or sifa? Pang-dalawahan. Isipin mo na ang sagot. Pang-ramihan. Kitabun jadidun, ang ibig sabihin ay isang bagong aklat. Naintindihan nyo ba? Opo. So, ano ang halimbawa ng kalimat na ito? Kitabun jadidun. Isa ba siyang sifat? Mufrad, musanna, o jamut taksir? Ano ang sagot? Ako na lang? Taksir. Sinabi ko na ang ibig sabihin, di ba? Kitabun jadidun. Isang bagong aklat. So, ilan ba ang tinutukoy ko dyan? Isa. Oh, bakit sinasabi nyo na dyan mo taksir? Mufrad. Ay, wala kayo sa concentration, ha? May iniisip pa kayo dyan? Wala po. Gusto nyo pa ba makinig sa akin? Opo. Okay, number 5 tayo. Alin sa mga pangungusap sa ibaba ang halimbawa ng musanna? Letter A. Akala Ahmad. Khubzun. Letter B. Ano to? Yurattabul. Ano? Mabasa, wait lang ha. Ratibul Bintani Al-Kurfa. Skip na lang natin to. So ngayon, sa assignment ninyo, gagawa kayo nito, ha? Isesend nyo sa akin sa picture yung ginawa ninyo. Okay? Magbigay kayo ng tatlong halimbawa ng
pangungusap na mufrad, tatlong halimbawa na pangungusap or sentence na musanna, at tatlong halimbawa ng sentence na jamu taksir. Okay? Naintindihan? Opo. Opo. Okay, alhamdulillah. Opo. So, dito lang nagtatapos ang ating classes. Sana ay may natutunan kayo. Basahin nyo na yung dua na patapos na yung klase natin. Sabay-sabay. Subahan ng Allah. Okay. Subahan ng Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Okay, isesend nyo sa akin ang sagot ninyo, ha? Okay, fi amanillah. Assalamualaikum.